may gagawin po tayong radyo ngayon. Ang model niya ay ayan, nawalan mo siya ng sounds. Ito nakikita ko rito, ito may problema na, yung on and off switch niya may problema na, pero titingnan pa rin natin, baka may iba pang naging problema to, naging ibang sira. Makita natin, baklasin natin, tingnan natin kung may ayan, nakabaklas na. Ayan ang loob niya. Ito yung on and off switch niya. Pero baklasin pa rin natin ito. Kailangan mabaklas natin ang buo eh. Binaklasan natin. Testerin din muna natin yung ibang pyesa. Kung merong ibang sira. Para malaman natin kung may ibang problema. Yung on and off niya. On and off switch. Sira na. Wala na talaga. Kasi ito yung pyesa niya. Dito siya nakalagay. Sira na talaga. Pero tester muna natin itong fuse niya. Ito fuse ito eh. Saka itong mga diode niya. Saka itong IC niya kung may problema. Ito. Dito tayo sa power supply niya. Magse-tester. Gamitin natin itong analog tester. Lagyan natin sa times 10 ohms. Okay. Putok na yung fuse niya. Sira na rin. Wala na. Hindi pumapalo. Itong apat na diode, testerin din natin kung may problema. Pag lang nasa 5 yan, ibig sabihin yan okay yan. Tapos pag inano mo sa pakabila, hindi pumalo, okay yan. Itong diode na to, ito yung pangatlo. Ayun, nasa zero. Nasa zero siya, oh. Nasa kabila. Zero pa rin, oh. Ibig sabihin yan, shorted. Shorted na yung diode na yan. Itong dalawang diode na to, sira na eh. Shorted na itong dalawang to eh. Putok na yung fuse. Kaya hindi na rin siya magkakapower kahit palitan natin yung switch. Yung IC tester rin natin kung ayos siya no, sira. Ito yan.
Okay naman yung ano, yung IC niya, regulator niya. Hindi naman siya shorted. Kasi ang palo niya is, ayan lang. Nasa 5. Nasa 5 ng 10 ohms. Ayan. Kaya hindi siya sira. Ibig sabihin, hindi siya shorted. Ito ang papalitan natin. Itong dalawang diode, yung fuse, saka itong ano, on and off switch. Papalitan natin. Kaya may problema na. Tara, baklasin natin. 아침에 일어나서 본 눈이 너무 아름다운 너희들도 조금만 더 누워있길 바래 조금만 이제는 어디까지 보다 잤지 여기서부터 다시 보면 되겠지 틀어놓을 테니까 이 영화를 넌 봄에 먹을 맥주 한 캔과 과자를 사 우리 하루 종일 뒹굴거리면서 다시 뒹굴거리고 또 입을 맞추면서 다시 입을 맞추네 또 다시 입을 안으로 들어가 따뜻한 장판에 몸을 녹여 따뜻하 oh, baby, I love you. Ito yung 4 na diode. Ayan. Ayan. Testerin natin bawat isa. Tingnan natin kung asan mga sira dyan. Tsaka ito yung fuse. Ito yung 4 na diode. Testerin natin, tingnan natin kung nasan yung may sira dyan. Ito okay ito. Ito yung positive niya yung may guhit. Yan okay. Nandala sa 5 okay. Itong isa. Ito okay din pa. Ano natin sa kabila. Yan okay yan. Itong diode na to. Sira to, shorted. Pag ganito, nasa 0 na eh. Kahit pag ibaliktad, ayun, 0 na. Ibig sabihin shorted siya. Ito. Ito rin. Shorted din to. May problema na itong dalawang diode. Ayan. Ito, dalawa. Shorted itong dalawang ito. Ito yung fuse niya. Open. Kaya pumutok yung fuse kasi may shorted na diode. Kaya papalitan natin itong fuse, tsaka itong diode, tsaka itong switch. Yan ang papalitan dito. Para malaman natin kung magkakapower na siya at gagana na siya. Ayan o, nakakuha tayo ng pyesa. Ayan. 4 na diode, tsaka itong switch. O tester rin natin para malaman natin kung okay ito. Ayan o, 5 lang siya. Tapos pag binaligtan mo, wala siyang palo. Ayan, ibig sabihin yung 4 na diode na to, okay ito. Ito ang ilalagay natin. Itong switch, itong papalit ko sa niya. Tingnan natin kung okay naman. Ayun o, gumagana. Pag pinindot mo to, mag-off siya, mag-on. Okay, ibig sabihin, ayos na. Itong fuse, ano na lang natin to, jumperan natin siya ng isang wire na ganito. Itong lalagay natin pinaka-fuse. Kasi isang wire na ganito, ano 6 ampere. Kaya pwede siyang i-ano natin dito. Yan. Yan ang gagawin natin fuse.
걱정하지 않아도 돼. 왜 자꾸 밖에 나가고 싶어? 좋은 것만 내게 보여주고 싶은 거. 나도 알아 근데 난 이게 더 좋은 걸. 눈치 볼 필요도 없이 너를 만져도 되고 재밌는 영화도 보고 편해진 연애가 걱정이 된다면 말해. 편한 일상 속에서 행복을 못 찾을 건 부질없는 짓이. Yeah, right now 난 이 보배 같은 너의 눈에 진주를 찾아서 네 바다 속에 헤엄쳐. 예른 날에 넌 자꾸 다그쳐. 이건 절대 게으름 피우는 게 아니라는 거야. 무슨 말을 해도 핑계처럼 들릴 테니까 일단은 Baby I love you Baby I need you 이렇게 아무것도 안 해도 좋은걸. I can't leave you I can't leave you 널 버리고 내가 대체 어디를 가겠니. 걱정하지 않아도 돼. 사실 그냥 귀찮아서 그래. Sasaksak natin. Titingnan natin kung tutunog na siya, kung magkaka-power na siya, kung gagana na siya. Ay, ilaw na siya. Ayun ha, sinulog na. Buksan ulit natin. O ayan, may nagawa na naman tayong isang sound, isang radyo. Blackout siya, wala siyang power. Bali ang naging problema niya ay itong switch na to. Sira na to, ayan o. Itong diode, ito yung diode. Sira na yung dalawa. Pero yung dalawa okay pa, pero pinalitan ko na rin siya ng isang set, yung bridge type, para pare-pare siya ng amperahe. Kaya may nagawa na naman tayo ha. Maraming salamat sa inyo sa panonood nyo. At sa watch nyo lang mo yung mga ginagawa kong mga appliances dito. Mag-subscribe na rin kayo at i-share nyo na rin para at least masubaybayan nyo rin yung mga kung anong papasok sa aking shop. Di ba? Marami pong salamat.
the way I've been. Your love is so